Nog knoppen nu aan. Straks jij naar boven toch? Dat kan ik echt niet aan. Uy. Shay, uy. Ja. Papa, Anna, en mama. En Anna? Anna, kijk eens. Dan hebben ze een groot van brood. Dat mag je in de soep. Oh, vanaf gaan we naar Nederland. 10. Dito tayo mag-lunch. Tama. Best far ahead. Yeah. Ever. This is combination of all meat. Ah, shucks. So good. Please. Thank you. Only one? Lekker of niet lekker? Wil je deze proberen, Anna? In de soep. Is lekker? Hallo. Hallo. Niet proeven. Niet proeven. Oh, het is echt lekker. really tender. Lekker? A few moments later.
Dodong, go further. You can still find more. A few moments later. Swipe. Hi, Papa. Ciao. We're testing the new camera. Okay lang naman pala. Anak ko, may mga labahin ako dito. Mama heeft nu een camera, moet je maar eens kijken. Heel Tingnan kleintje. niyo. May nilalabhan kami dito. Tapos yung anak namin andyan lang. Ayan. Busy siya dyan. Pasensya na, bakalat yung room namin. Ganyan talaga. Kijken, mama. Ha? Niet naar mij kijken. Okay. So, ito na yung palagi nating gamit. Dito po ako bumili sa Ho Chi Minh ng DJI. Na, yan na naman yung anak ko. What? Hindi ko alam bakit nakamask, pero gusto niyo kumain ng lollipop. Anyway, happy po ako dito. Char. Kasi maliit siya, hindi ako nahihiyo. Wala lang. Nakaka-happy. Matagal, alam nyo ba na 2 years ko nang gustong bilhin to? 2 years or over a year? Ang una kong nakita na gumamit nito si yung kapatid ni Simply Race. Nung pumunta siya ng Japan, doon siya bumili. Bumili siya ng DJI na creator combo na Pocket 3. After noon, sabi ko, nag-search ako ng review, sabi ko, look. So, yun. Ganito po ako, matagal akong bumibili. After ilang taon, bumibili. Same din ang aking Sony. Planong-plano kong bumili nung yung ZB-1 na meron ako, pero hindi ko siya binili hanggat nabilhan na lang ako ni Mr. Ha? Wat die lolly. You didn't even say please. Nee, dankjewel. Mama, dit is koffie. You say hi to the Dit is titas. koffie voor mama. Is dat koffie? Ja. Waarom heb jij een raar maskertje op? Wat denk jij van mijn camera? Ja, is mooi. Huh? Diba? Ruth looks good in this color. Sa t-shirt. Sabi niya, he looks good in everything daw. Yata, yeah. Joking. Ja. Yan. So, I'm still getting the hang of using this camera. Let's see kung okay ba siya. Let me know if okay sa paningin nyo or kung tawag dito, kung annoying ba yung ano niya. Ana, need both side. Masuko na ka. Suko ka? You didn't even say please to mama. Did you say please? Did you say please? No, that's why. So what do you say then? Oh. Happy naman ako sa kamerang to. Ang cute pa naman niya. Very compact and sa introvert na katulad ko na nahihiyang mag-vlog sa labas. At least, sobrang liit niya ba? Diba? I-try natin siya tonight. Red. Yeah. Sige. Tingnan nyo yung ano ni Ana dito. So, ayan yung mga binigay ni Ryoko kay Ana. Nilabas niya lahat kasi ginagamit niya. Yes? What is it? Deze laten zien. Ayan, may manicure din siya. Oh. Okay. Yeah, they can see that lang. Niet so dik. Yung mga kalat niya dito, kasi naglalaro siya. Diba? May medyas pa ni Ruth. I-check ko din kung gaano yung camera. Gaano siya kabilis mga lowbat or kung ano ba yung settings niya. Hindi ko kasi siya ma-imagine kung hindi ko siya nakikita sa screen po. So, we'll see na lang pag na-edit ko siya or pag na-review ko siya sa YouTube. But anyway, magre-rest po muna kami. Galing pa kaming labas. Pumunta kami sa Pink Church today. It was nice. Did you have fun, Papa?
Yeah. Pero hindi ako nakapunta sa ano. I didn't go to the nail salon. I think I'm not going to the nail salon anymore. Kasi binili ko na ng camera. No more foot spa and pedicure. Sa Cebu na lang. Nag-aaway na naman yung mga kasama ko. Weet het wel. Is kapot? Weet ik niet. Okay. Ay, nako. Palagi itong nag-aaway. Kasi si Ana nga, irritable siya sa whole trip na ito. Wala siyang sa mood most of the time. Kasi nga mainit para sa kanya. So, ay, nako. Wala kami masyadong magawa. Most of the time, kailangan niyang sa indoor playground. Kasi nga, kung sa labas namin siya dadalhin, naiinitan din siya. Kaya indoor playground kami most of the time. Diba? Pero ganun talaga. A few moments later.